saan tayo ikanta? Amen.
dakilan mo karangalan. Pilihan mo'y walang katulad. Sumayin ang walang katulad, Lord. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Isa, ikaw lamang, walang iba. Sa'yo ang aming awit, hindi ang aming tinig. Sisigaw sa buong mundo, ikaw ang tunay na Diyos, ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, hindi ang aming tinig. Sisigaw sa buong mundo, sisigaw. Sisigaw sa buong mundo, sisigaw. Sisigaw sa buong mundo. Dakilan mo, yes Lord. Kapangyarihan mo, yes. Aming isisigaw, Lord God, ang kabitulan mo sa amin, O Lord. Aming isisigaw kung gaano ka kabuti sa amin, O Lord God. Aming isisigaw, O Lord God, kung gaano ang pagmamahal mo sa bawat isa sa amin na hindi nagbabago kailanman, O Lord. Kaya ngayon naman, sa buhay namin ito, aming iaalay sa inyo, O Lord God, upang purihin ka, O Lord God, sa buhay namin. Sa buong buhay namin, ikaw lamang, O Lord God, ang nag-iisang Diyos na aming sasambahin sa buong buhay namin, O Lord God. Kaya, yes, alam mo kung gaano nagpapasalamat, sumasamba at magpupuri sa inyo, O Lord God, ang bawat puso ng bawat isa sa amin, O Lord, sa araw na ito. Yes, sa iyo ang pasasalamat at papuri, O Lord God. Yun naman, we pray din, O Lord, na bless. Ikaw na ang bahala, O Lord God, sa iyong anak na magbibigay ngayon ng iyong salita sa araw na ito, O Lord God. Ikaw ang magbibigay sa kanya, O Lord God, na pagpalinuhan, ganoon din sa amin, O Lord God, ang pag-intindi, pag-unawahan namin, O Lord God, ang iyong mga salita sa araw na ito at may sa puso namin, O Lord. Upang sa ganun, magagamit namin sa araw-araw na pamumuhay namin, O Lord God, at magiging kalasag namin sa anumang nagawain ng Diablo sa aming buhay, O Lord. Ang iyong word ay mas powerful, O Lord God, na aming gagamitin upang kami magtagumpay sa buhay na ito. Yes. Kaya, muli, O Lord, sa inyo ang pasasalamat at pagsamba. Kaya, napaan tayo itiyaso. Punang arot nga tayo kadagiti sa niya po Diyos. E ba't ni Pastor Victor, pain na ka na tayo.